Pwede bang ma-impeach ang mga justices ng Supreme Court na pumabor para ideklara na unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte? Ayon po kay mamamayang Liberal Party List Congresswoman Laila de Lima, na dahil sa pagdeklara ng Supreme Court na unconstitutional ang pang-apat na articles of impeachment, posible na ang mga justices raw na pumabor sa nasabing desisyon ang susunod na ma-impeach. Tingnan po natin ang batas, kung pwede ba. Ayon sa Article 11, Section 2 sa 1987 Constitution, ito ang listahan ng mga opisyal na tinuturing na impeachable officials. Sila ay mga impeachable officials dahil habang sila ay nasa pwesto, hindi sila maaaring patalsikin maliban sa conviction sa kasong impeachment. Sino ba itong mga opisyal na tinuturing na impeachable officials? Una, ang President. Pangalawa ay ang Vice President. Pangatlo ay ang members of the Constitutional Commissions. Sila ang mga commissioners ng Commission on Audit, Civil Service Commission, at sa Commission on Elections. Pang-apat, ang Ombudsman. Panglima, ang mga justices ng Supreme Court. Kaya ang mga justices ng Supreme Court ay hindi pwedeng patalsikin sa pwesto, hindi pwede na sampahan ng kaso maliban lang sa kaso na impeachment. Hindi sila mapatalsik sa pwesto ayon sa ating saligang batas maliban lang sa conviction sa kasong impeachment. Ang atin pong saligang batas ay mayroong mga basihan para masampahan ng kaso na impeachment ang mga impeachable officials. Ang pagpabor ng mga justices ng Supreme Court na ideklara na unconstitutional, ibig sabihin hindi naaayon sa saligang batas ang pang-apat na articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Basihan ba yon para sampahan sila ng kasong impeachment? Bubusiin natin ulit ang saligang batas ayon sa Article 11, Section 2. Ito ang mga basihan para sa pagsampa ng kasong impeachment. Una, culpable violation of the Constitution. Anong ibig sabihin? Na ang impeachable official ay intentional, seryoso, deliberate na naka-violate sa ating saligang batas. Pangalawa, treason. Ito ang pagtataksil ng sarili mong bayan. Kumampi ka sa ibang bansa, pinagtaksilan mo ang sarili mong bayan, ang kaso, treason. Pangatlo ay bribery. Ano yan? Ihingi ng suborno o bibigay ng suborno, bribery yan. Pang-apat, graft and corruption. Anong ibig sabihin? Ang graft and corruption, to simplify, yan ang pagnanakaw ng buwis ng bayan. Panglima, other high crimes. Hindi na specify ng saligang batas kung ano ba ang high crimes. Pero generic ito. Ibig sabihin, yung mga
mataas na krimen such as genocide, yung pagmasaker ng karamihang mga tao, i-consider yan na high crime. Pang-anim, betrayal of public trust. Itong pang-anim na basihan ay hindi rin detalyado kung paano matuturing na ang impeachable official ay naka-betray ng public trust. Ang ibig sabihin, pinagtaksilan ang publiko, ang trust ng public ng mga mamayang Pilipino ay na-violate sa impeachable official. Meaning, nagtaksil ng mga mamayang Pilipino sa kanilang tiwala sa impeachable official. Babalikan po natin ang tanong. Ang mga justices ng Supreme Court na pumabor para ideklara na unconstitutional ang pang-apat na articles of impeachment ay pwede bang ma-impeach ang kanilang pagpabor na unconstitutional ang pang-apat na articles of impeachment ay basihan ba para sampahan sila ng kasong impeachment? Kung ang sagot ay oo, ibig sabihin, pwede silang sampahan ng kasong impeachment kung naayon po sa listahan ng ating saligang batas. Kung ang sagot ay hindi, ang epekto ay walang basihan para i-impeach ang mga nasabi na mga justices. Babalikan po natin ang isyu na ito. Ito bang pagpabor ng mga justices ng Supreme Court para ideklara na unconstitutional ang nasabing pang-apat na articles of impeachment ay equivalent to treason, equivalent to culpable violation of the Constitution, equivalent to bribery, equivalent to graft and corruption, equivalent to other high crimes, equivalent to betrayal of public trust? Kung sa tingin niyo, oo, pwede sampahan ng impeachment ang mga justices ng Supreme Court. Pero kung ang sagot niyo ay hindi, walang basihan para i-impeach ang nasabi ng mga justices.